Guys, nandito na tayo sa Kasalpur Wildlife Sanctuary para sa pag-visit lang natin dito sa mga flamingos. Hello guys, welcome back to my channel. It's me again, Acres TV, at nagbablog ulit tayo guys sa ating channel. At bago tayo magsimula, paalala, huwag kalimutang mag-subscribe, like and share, at hit ang bell para sa mga susunod na videos na aking i-upload. So guys, ngayon anong topic natin today? Kita nyo, nasa sasakyan ako, sasakyan ko. At sigurado kung ito ang gamit ko, means off day ko guys. So ngayon, dadalhin ko kayo sa ibang place at sasama ko kayo sa aking pag-tour. At stay tuned at babiyahin muna tayo guys. Flamingos. So kararating lang natin guys. So, pakita ko sa inyo. Lalakad tayo. Ayan. Sanctuary live. Ayan, punta tayo doon. Picture natin yung, i-video natin yung flamingo. Flamingos. Kukumpilan sila. So, ang haba na mga hindi lang natin sila pwedeng malapitan kasi ngayon guys, Friday pala. Hindi sila open pag Friday. So, ang far lang talaga pwede. Alam niyo ba na 6 ang kulay ng flamingos, pero itong nandito sa Dubai is white color. So guys, tumataas ng matangkad ang
flamingos from 3.3 to 5 feet, mga guys. So it's nice to rediscover this kind of nature's habitat in here in Dubai. So na amaze lang ako kasi first time ko nakita ng mga flamingos actually, kaya sinadya ko siya. So pwede rin siyang hindi siya mailap sa tao, siya, malapit din siya sa mga tao, guys. So kung yung ang flamingos kasi between 20 and 30 years ang kanilang buhay. So sobrang tagal, di ba, guys? So masaya ako at nakakita ko ng flamingos at talagang mahaba yung mga legs nito. Kita niya, guys, yung mga flamingos, extra pa. Ayan, yung mga naka-white na yan, puro flamingos yan. Thousands of flamingos is there. Hindi lang natin malapitan, pero nakakatawa sila tingnan, guys. Hindi ko mapakita sa inyo na malapitan kasi sarado pala, guys. Ang flamingo, hindi updated yung kanilang internet, Google, yung schedule nila, kasi akala ko 2 o'clock ang open pag Friday. Ngayon ganda lang muna tayo, pero nakakatawa lang tingnan kasi yung mga flamingos. Sa tabi ng highway. Yung place na to, guys, sa bandang highway ng Old Meta Road, papuntang simbahan natin, Mary's Church, papunta to, guys. So ngayon hindi pa bukas ang simbahan natin, guys. Chinek ko din. Ayan, guys, pauwi na tayo. So guys, dito sa papunta nitong kung saan ng flamingos, kailangan talaga may sakyan or taxi kasi highway siya, walang na stop na bus dito. So guys, kung may gustong mamasyal, Sunday to Thursday lang, at sariling sasakyan at taxi. So ngayon wala tayong nakitang malapitan na flamingo. So hanggang malayuan lang, kailangan Sunday onwards, Thursday makapumunta para lang makalapit sa kanila. Pero pag ganito daw na Friday, Saturday, hindi sila nagpapalapit ng flamingo. So sa susunod, i-vlog natin yung malapitan talaga, guys. So for the meantime, punta muna tayo somewhere at i-share ko lang sa inyo yung vlog na to. So nandito na lang muna, guys. Nandito na tayo sa loob ng sasakyan at marami pa rin nagpupunta at baka sakaling malapitan yung flamingo. So hanggang dito na lang muna, guys, ang aking pag-share at sana nagustuhan nyo kahit napakalayo. At salamat sa pagsubaybay at huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share at hit ang bell para sa susunod na video na aking i-upload. So guys, salamat ulit at lagi mag-ingat and God bless you.